Sa liblib na baryo ng Sitio Maligaya na matatagpuan sa paanan ng bundok, kilala ang pangalang Lorna. Hindi siya ordinaryong babae. Sa edad na 30, siya ang kinikilalang pinakamahusay na manunugis o mangangaso ng aswang sa kanilang rehiyon. Ang kanyang mga mata ay matalas pa sa lawin at ang kanyang mga kamay ay sanay sa bigat ng itak at pag-asinta ng pana. Ngunit sa gabing to, may kakaibang bigat ang bawat hakbang ni Lorna. Siya ay 7 buwang buntis. Ang kanyang sinapupunan, na dati ay patag at matigas dahil sa pagsasanay, ay isa ng bilog na simbolo ng buhay na kailangang kalingahin. Malamig ang simoy ng hangin, ngunit tila may dalang amoy ng bulok na karne at malansang dugo. Habang naglalakad si Lorna pabalik sa kanyang kubo, mula sa pagbisita sa matandang hilot, napansin niyang natahimik ang mga kuliglig. Sa karanasan ni Lorna, ang katahimikan ng gubat ay hindi kapayapaan. Iyon ay isang babala. "Anak, kumapit ka lang," bulong ni Lorna sa kanyang tiyan habang hinahaplos yun. Ramdam niya ang sipa ng sanggol, isang malakas na sipa na tila ba nakikiramdam din sa panganib sa paligid. Bigla, isang mahabang huni ng ibon ang bumasag sa katahimikan. Hindi yun ordinaryong ibon. Ang tunog ay nagmumula sa itaas, ngunit tila malayo. Bilang bihasang manunugis, alam ni Lorna na kapag malakas ang huni ng tiktik, malayo pa ang aswang. Ngunit kapag ito ay naging mahina at halos pabulong na lamang, nasa tapat mo na ang halimaw. Pagdating sa kanyang kubo, hindi nagaksaya ng panahon si Lorna. Kinuha niya ang kanyang ginunting, isang uri ng itak na gawa sa pinatigas na bakal, at sinuri ang kanyang mga proteksyon. Nagkalat ang asin sa mga bintana at may nakasabit na buntot pagi sa pintuan. Ngunit ang aswang na humahabol sa kanya ay hindi ordinaryo. Ito ay si Boroka, isang matandang aswang na matagal nang naglalaway sa sariwang dugo ng isang sanggol mula sa matapang na manunugis. Para kay Boroka, ang pagkain sa anak ni Lorna ay magbibigay sa kanya ng lakas na hindi matatalo ng kahit sinong antingero. Narinig ni Lorna ang kalmot sa bubungan na gawa sa nipa, ang tunog ng mga uko na tila naghahasa ng kutsilyo. Maya-maya pa, isang mahaba at mapulang dila ang dahan-dahang lumusot sa pagitan ng mga uway sa kisame. Ang dila ay parang sinulid na gumagapang pababa, patungo sa direksyon ng tiyan ni Lorna. Sa isang iglap, itinaas ni Lorna ang kanyang ginunting at buong lakas na tinaga ang dila. Isang nakakangilong atungal ang umalingaw-ngaw sa buong gubat. Ang dila ay naputol at ang itim na dugo ay tumalsik sa mukha ni Lorna. Hindi pa natatapos ang hiyaw ni Boroka nang biglang mawasak ang dingding ng kubo. Pumasok ang halimaw. Ang itaas na bahagi ng katawan nito ay nasa anyong tao, ngunit ang ibaba ay naiwan sa labas. Nakalawit ang mga bituka na tila mga ahas na naghahanap ng biktima. Dahil sa bigat ng kanyang tiyan, hindi kasing bilis ng dati si Lorna. Ngunit ang kanyang pakiramdam ay nanatiling matalas. Umiwas siya sa unang kuko ni Boroka sa pamamagitan ng paggulong sa sahig. Ramdam niya ang bahagyang kirot sa kanyang balakang, ngunit binaliwala niya yon. "Hindi mo makukuha ang anak ko, halimaw ka!" sigaw ni Lorna. Inilabas ni Lorna ang kanyang mga balisong at itinanim iyon sa balikat ng aswang.
Nagpambuno ang dalawa. Ang lakas ni Boroka ay sobra pa sa pagiging malakas. Bawat hampas nito ay sapat na upang mawasak ang mga poste ng bahay. Ngunit si Lorna ay gumagamit ng arnis at mga kamao na itinuro sa kanya ng kanyang ama. Ginagamit niya ang bigat ng kanyang katawan upang manatiling balanse. Nagtuloy-tuloy ang labanan hanggang sa labas. Sa ilalim ng liwanag ng kabilugan ng buwan, makikita ang anyo ni Lorna. Pawis na pawis, puno ng dugo, ngunit ang mga mata ay nag-aapoy sa determinasyon. Inilabas ni Boroka ang kanyang mga pakpak na parang sa paniki at lumipad pa itaas. Balak na dambahin si Lorna mula sa itaas. Ngunit nagkamali ang aswang. Inasinta ni Lorna ang isang bote ng langis na may bawang at luya na nakahanda sa kanyang bakod at ibinato iyon sa halimaw. Nabasag ang bote sa dibdib ni Boroka. Ang aswang ay napangiwi sa hapde dahil sa bisa ng bawang. Habang ito ay nalilito, kinuha ni Lorna ang kanyang pana. Sa isip ni Lorna, kailangan ng tamang puwersa at bilis. Binitawan niya ang palaso na ang dulo ay pilak na may dinikdik na bawang. Tumama ang palaso sa pakpak ni Boroka, dahilan upang bumagsak yun sa lupa. Hindi tumigil si Lorna kahit hingal na hingal at nararamdaman na ang paninigas ng kanyang tiyan. Nilapitan niya ang aswang. Sinubukan ni Boroka na agatin ang binti ni Lorna. Ngunit mabilis na sinaksak ni Lorna ang kanyang ginunting sa leeg ng halimaw. Sa huling pagkakataon, naglabas ng nakakangilong huni ang aswang bago ito tuluyang naging abo sa ilalim ng liwanag ng buwan. Napaluhod si Lorna. Ang kanyang hininga ay malalim at mabilis. Hinawakan niya ang kanyang tiyan at may ibinulong. "Ligtas na tayo, anak." Sa bungad ng kasukalan, lumabas ang isang lalaking puno ng tato sa katawan na nasusukbitan ng mga anting-anting sa leeg. Siya ay si Felipe, ang pinuno ng mga manunugis at asawa ni Lorna. "Ayos ka lang ba, mahal? Nahuli yata ako ng dating ah." Sambit nito, nakaagad niyakap ang buntis na asawa. "Alam kong hindi ka nahuli ng dating. Nararamdaman ko ang presensya mo eh. Kanina ka pa nanonood sa naging laban namin ng aswang na yon. Alam mo kasi nalagot ka sa akin kapag tinulungan mo ako sa sarili kong laban eh, di ba?" Mahinang sinuntok ni Lorna ang dibdib ng asawa na sinundan ng isang matamis na halik.